Pag-asa, pinag-iingat ang publiko sa paliligo sa dagat dahil sa matataas at malalakas na alon. Sundan sa report. Ilang araw ng matataas at malalakas ang alon sa mga baybayin sa Pangasinan. Ayon sa Pag-asa, resulta ito ng nararanasang amihan. Karaniwan daw na mas matataas ang alon sa baybayin pagsapit ng hapon. Kasabay nito, nagpaalala ang Pag-asa sa publiko na magdoble ingat sa pagligo sa dagat, lalo pat delikadong maligo rito dahil sa matataas na alon. Lalo sa hapon, mayroon tayong minsan kakuha tayo ng QNT, ibig sabihin yung hangin. Pag mahangin po yun, tinutulak yung kanang dagat ng tubig, ibig sabihin nakakaroon tayo ng mas mataas na pag-aalon. Sa Tondaligan Beach sa Dagupan City, nakabantay ang mga lifeguards sa mga beachgoer. Pinapayagan naman ang pagligo sa dagat, pero nakabantay sila para maiwasan ang insidente ng pagkalunod. Napaligo namin doon sa may walang rip current sa mababaw na kuan. Pero kung medyo maalon talaga o ano, kung may mga pinababa na utos na manggagaling sa probinsya saka sa kanang CDR Dagupan, talagang pinapagbabawal namin. Naglagay ng mga marker ang LGU sa baybayin. Sa tapat ng marker ay hindi pwedeng maligo ang mga bisita dahil sa rip current. Gaya ng mga bisita na ito mula sa Isabela na natapat sa marker. Kaya agad silang sinita ng mga lifeguard. Delikado po yan yung yung mga marker na yan is tapat ng rip current. So ang rip current po, hinihila ka palaot. Then yes po, mahirap din pong sagipin yan pagka para ma-safety po yung mga maliligo. Sa ngayon, 10 lifeguards ay naka-duty araw-araw sa Tondaligan Beach. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.